kalabasa. Ayan. Ayan po, oh. Meron na siyang bunga, pero maliit pa lang. So, pag bumalik tayo dito, for sure, malaki na yung bunga niya, o baka wala na yan. Ayan, ayan yung bulaklak niya. Fresh na fresh. At meron din tayo dito, papaya. Ayan, at bunga at kanyang bunga. O, diba? Pwede kong abutin lang. O. Walang bunga, saka sa batutan. Kidam. Kidam. Or lagay sa sinigang. Guys, so may makahiya. Ayan, nahihiya siya. O, diba? Nagtitiklop siya. O, kasi nahihiya siya. Guys, ang dami papaya. Ang laki. Guys, ang laki. Ang laki. Nakalog-kalog ang talong ni Julia. Ito yung ginagamit pampatanggal ng mga lansa. Ito guys, ang cactus. Ito ay yung cactus na ang kanyang fruits ay dragon fruit. Ang napakasarap na dragon fruit. At yan ay, actually ito talaga ay matamis. Yung sa, kasi natikman ko na yung bunga na to. Napakatamis na guys. Sobra. Ulan at mukhang nandito na ang bagyong Rolly. Sinasayawan ko na nga siya guys. Sana para hindi na siya mag-stay sa ating bansa. Ayan. So guys, din nagtatapos ang ating mini farm tour at sana ay may natutunan kayo sa iba't ibang klase ng puno at prutas.